Gaano nga ba kalakas ang bagong hero na si Atlas? Sa Mobile Legends guide na to, makikita natin kung ano yung mga dapat mong gawin para mapalakas si Atlas. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Sa mga gusto sumali sa ating giveaway, hit nyo lang yung like, share at subscribe. Tapos i-comment nyo yung ID number nyo tsaka in-game name. Tapos skin or hero na worth 500 diamonds. At ang pinaka-importante, dapat matapos nyo yung bawat video. Bubunot ako ng 4 na mananalo at i-announce ko yun every first week of the month. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay, let's go! Sa laro na to, ito yung emblem na gamit ko. Tank emblem, tapos physical defense, cooldown reduction, tsaka tenacity. Pwede mo rin gawing magic defense yung tier 1, depende yun sa sitwasyon, at mamaya malalaman nyo kung bakit cooldown reduction yung pinili ko. At maganda rin yung tenacity sa kanya para mas tumagal siya sa teamfight. Flicker spell naman yung pinili ko kasi magagamit mo yun kahit nag second skill ka. Pero possible pa rin naman yung flame shot o kaya naman petrify. At dahil bagong hero pa lang siya, marami pang pwedeng mabago sa emblem niya, sa spell niya, pati na rin sa item build. Pero sa ngayon, ito pa lang yung tingin kong bagay sa kanya. Pagdating sa paglalagay ng skill niya, kapag level 1, kung mag-i-invade kayo, tingin ko mas maganda mag second skill ka para makapag-stun sa kalaban. Pero kung kailangan mo mag-damage sa minions o kaya sa creeps, mas maganda na mag first skill ka. Kung mapapansin nyo naman sa lineup namin, dalawa yung pwedeng kumuha ng blue buff, yung Harit tsaka yung Selena. Binigay na ng Harit yung buff sa Selena. Ang problema nga lang dahil hindi support yung Harit, kaya mag-aagawan sila ng farm ng marksman. Sunod na dapat yung tandaan, kapag gumagamit kayo ng Atlas, mas maganda mag-engage kayo kapag level 2 na. Mas malaki yung magiging damage mo sa kalaban kapag level 2 ka na tapos meron ka na ring stun. Resting at the bottom of the sea, cold bodies of the gloomy. I can't see through the ocean, nor your desire. First blood. Initiate retreat. The ocean is not just our home, it is who we are. Regret. An enemy has been slain. You have been slain. Nakapatay kami ng dalawang hero kaso namatay din yung dalawa sa amin. Ang advantage lang namin doon na delay namin sila sa pagkuha ng blue buff. Ngayon papas forward muna natin sa mga boring na parts. Resting at the bottom of the sea are cold bodies of the greedy. At dahil nga ngayon pa lang nila kinukuha yung blue buff nila, ibig sabihin pwede na kami makapag-rotate sa ibang lane. Ang problema nga lang, hindi sumama sa akin yung Harit o kaya yung Selena. Ito yung isa sa mga magiging problema kapag gap yung isang hero. Dahil kailangan mo na magpa-level 4 ng Harit kaya hindi siya sumama sa akin. Bodies of the greedy. Don't stick your nose. Sunod na kailangan itandaan, kapag gumagamit kayo ng Atlas, pwede nyo gamitin pang in o kaya pang out yung second skill nyo. Regret fills the faces of all drowning men. At para mas madali nyong mahuli yung kalaban, hanggat maaari bago kayo mag-ultimate, gamitin nyo muna yung second skill nyo. Kapag naka-second skill kayo tapos nag-ultimate kayo, may i-stun muna yung kalaban kaya mas madali nyo silang mahuhuli. Isa pang kailangan tandaan, kapag gumagamit kayo ng Atlas, hanggat maaari dapat gumagamit kayo ng skill kasi yun yung dahilan para kumunat siya. Tuwing gumagamit kayo ng skill, tataas yung physical tsaka magic defense nyo. An enemy has been slain. Attack! I can't see through the ocean. Double kill. Launch attack! Triple kill! Shut down! Enemy killing!
Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout sina Panda, Spirit Soul at King Kidet. Kung sinong unang tatlong magko-comment sa bawat video, siya yung i-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Killing spree. Don't stick your nose where it doesn't belong. Request backup. The ocean is not just our home. It is who we are. Sunod na dapat yung tandaan, kapag gumagamit kayo ng Atlas, napakalakas na mag-set. At isa sa paraan para makapag-set ka ng maayos, dapat hindi ka nakikita ng kalaban. Shut down. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. An ally has been slain. An ally has slain the turtle. An enemy has been slain. Request backup. At kung gusto pang malaman yung iba't ibang paraan para mas makapag-set ng maayos, pwede yung panuorin yung How to Catch Enemies with Tutorial Guide na ginawa ko. Malalaman mo doon yung mga dapat at hindi mo dapat gawin para makapag-set ng maayos. Isa pang kailangan mo tandaan, dahil tank si Atlas, hanggat maaari ikaw yung dapat nagbibigay ng vision. Don't stick your nose Request where backup. it doesn't belong. Ask the sea for mercy. Regret fills the faces of all realms. An enemy has been slain. Isa pang kailangan mo tandaan, bilang tank, ikaw dapat yung mag-protect sa mga kakampi mo. Hanggat maaari, wag mo silang hahayaang mamatay. Are cold bodies of the greedy. Killing spree. Don't stick your nose where it doesn't belong. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin kong bagay kay Atlas. Dahil sa tumataas yung physical tsaka magic defense mo tuwing gumagamit ka ng skill, kaya tingin kong okay lang mag-fleeting time sa first item. Yun din yung dahilan kung bakit cooldown reduction yung pinili ko sa Emblem. Para makagamit ka ng makagamit ng skill at lagi kang makunat. At maganda naman yung fleeting time para lagi mo magamit yung ultimate mo. Dominance Ice naman para hindi agad makalayo yung kalaban tuwing nag-ultimate ka. At pagdating naman sa ibang defensive item, nakadepende na yun sa sitwasyon. Pero kung ayaw mo mag-fleeting time at gusto mo mag-full defense build, pwede mo ring i-build to. At kaya nga na sinabi ko kanina, dahil nga bagong hero pa lang siya, pwede pang mabago yung mga item build na to. Mega kill. An enemy has been slain. Shut down. Tides rise. Initiate retreat. Request backup. This is the way. The enemy has slain the turtle. Initiate retreat. Ask the sea for mercy. Your team destroyed a turret. Backup. Initiate retreat. An ally has been slain. You have been slain. Mula dito, medyo nagkanya-kanya muna yung team namin. Kaya kahit naman kami, tumagal pa yung laro. Tingin mo ba dapat ako gumawa ng full guide ni Atlas? Lahat ng skills, combo, pati na rin yung mga tips and tricks niya? Kung tingin mo dapat akong gumawa, i-comment mo lang sa baba. At kung maraming comment ang gustong gumawa ako ng full detailed guide ni Atlas, gagawa ako. Initiate retreat. An ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain. I can't see through the ocean, nor your desire. Tides rise, tides fall. This is the way. Feel the surge of the oceans. Request backup. I can't see through the ocean. Nor your desire. The sea for mercy. The ocean is not just our home. It is who we are.
Initiate retreat! Initiate retreat! Lord resurrecting soon. Tides rise, tides fall. This is the way. Don't. An ally has been slain. An ally has been slain. For mercy. Enemy double kill. At dahil kanya-kanya kami, kaya nangyari to. Initiate retreat. Initiate retreat. Initiate retreat. Enemy killing. Killing spree. Initiate retreat. Shut down. Na-wipe out kami pero hindi yung dahilan para magsama-sama na kami. Feel the surge of the oceans. Tides rise, tides fall. This is the way. Our turret has been destroyed. Feel the surge of the oceans. Initiate retreat. Request backup. Don't stick your nose where it doesn't belong. An ally has been slain. For mercy. Shut down. Double kill. You have been slain. An enemy has been slain. At dahil sa teamfight na yun, kaya makukuha namin yung Lord. Initiate retreat. An ally has slain Lord. Our turret is under attack. Initiate retreat. The ocean is not just our home. It is who we are. Resting at the bottom of the sea are cold bodies of the crew. Launch attack. Tides rise, tides fall. Request This is the backup. way. Launch attack. I can't see through the ocean, nor your desire. Request backup. You have slain an enemy. Enemy killing spree. An enemy has been slain. Your team destroyed an enemy has been slain. Isa pang kailangan tandaan kapag gumagamit kayo ng tank, hindi nyo kailangan mag-farm kasi meron naman kayong roam item. Pero kung merong open na objective na pwede nyong makuha, dapat kunin nyo pa rin yun. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating giveaway, sila yung mga nanonood hanggang dulo. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mahanap mo yung keyword. I-comment mo yung keyword sa pinaka-latest na top 5 plays natin. Mas maraming keyword, mas malaki yung chance na manalo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.